ang ginagawa mo yan, ha? Pre. Pre, ang ginagawa mo yan. Kaya nasa loob ng diswas si Paring Ramel na yan. Laki ng diswas nito, nakapasok ng isang tao. Kaya parang namin ni... Ay, nila ba ito? Tanggal mo na yan. Sa blower yan. Ay, hindi pala nahihilap ito. Ha? Hindi nahihilap.